Mas kamu. Option ka trim siya pa siya yung ka. Lampat siya isi siya mo ka option sa ka. Kung option sa nato ito sa ka mo. To. Kung sa ako nandito ito yung ka pa siya siya mo pa mo. Police to sa to. Botong planting. Kadang-kadang karim mo yung pag-iigri ka bang katara mo ka bang kasi na ka la itrem mo na ka siya na to tonton na ada kan shoot the t-shirt Pragilon! Saugram! Pragilon! News pa! Abkimo! Pragilon! News pa! 10 gram daw! Rara! Wala abkimo! Wala ka kama pa yung ibig ng moro ng siyempre ko mo tao! Hintang na pa jingkin! Weng flame! Lapay lang mo ko! Nih. Kasong! Raja lang balik raja lang. Andi. Kadopay. Kadang ka kabal item karim gini no. Toh. Aba simun ay ba ay. Simun tikatan aba. Aba simun tikatan. Pragila nyos pas pag mo kandai gilo na kamu. Hadu